Tornado ata to, no? Hmm. Photon tornado ang ayaw mandar. Ngayon wala po siyang check engine dun. Ayan si pare. Yeah. Sira din yung puli niyan. Sira rin may puli. Ayan, Ayan, baklas-baklas siya. Kaya binaklas ko na rin. Oo. Ayan po, walang check engine yun nung una. Ngayon hinanap natin yung main relay. Ito main relay. Ayan. Ito yung pinaka main relay niya ito. Wala siyang power. Ito. Kabit natin. Ayan. Tingnan natin yung may power na to. Tingnan yung may power na. Natin yung check engine. Ayan. Natin kung may power na to. Ayan, may power na siya. May power na. Ngayon wala po siyang power. Ngayon natin yung check engine. Okay. Ayun, nabuhay na yung check engine. Nabuhay na po. Try natin i-start. Okay na? Pwede start? Kabit ko muna ito, boss. Tinanggal ko eh. Sige, kabit mo muna. Yun po, kaya po mandar. Kailangan talaga meron yan. May supply yan, main relay na yan. Yan ang main relay itong photo na to. Ayan. Yan ang main relay. Kailangan may positive yan supply. Ano kailangan mo? Shit. Dito po tayo ngayon sa PY Auto Supply and Services. Yan. Tinawag lang po tayo para mag-scan. Kaso lang di pa po natin sinasalangan. Titingnan po muna natin. Binuhay muna natin yung check engine. Sige. Yun na po, may check engine na tayo. And then okay na, may lumabas na rin sa ano natin, common rail. Start. Andar na. Okay na. Ituturo ko kaya po yung gagawin para ipatrace mo na lang yung linya ron na nawala. May nawalang linya ron kaya ayaw mandar. Sa main relay? Oo.